sa pangantag magtika guys. Pwede na ko itagdag nga ang na eh. Dili mo kasado man. Ano man? Man mo, kasal, pangitaan mo mag-marriage contract. O niya, parang... Nandiyan ang mga anak nila eh, magamit na ako na eh. Amot na. Ay, Kang Jimmy may magamit. ako ah. O man kay paternity. Libre man ang imo mo. Amot lang, pangutanan ni Junior. Ang imong beneficiary ako ra, dili si G. Ang beneficiary na ko guys, ikaw og G. Dili lang, G. Pangutan na pwede ba, G? Niya, Roger. Roger Claros. Abanis. Junior, oh senior. Senior. Disease, butangit disease. Nyabot ni disease ah. Sige kung manili mo gamay niya. Magluto ko to. Ano ba ka dinigluto? Pwede ba niya paman ko di taon na. Ha? Magiwa og ahog dan. So, mo na yung specialty ni Mayonnaise ron guys. Ang TL. Ya, unya-unya na lang ang lawas ugma pohon. Sunod na niyang lawas guys, pag-sildo na. Hindi na mo after, kahit lang. Ano mo na after? Pwede na gano'n na i-beneficiary na yan. Pwede na gina. Sumalang ninyo. May butang yung mga ba? Di magani ka makarga ni G? Pwede mo kasal? Ato sa takban guys. Makalon, ganun ka pala. 3 years. 3 years, 1 year. 3 years. Or 2 years ba? 24 months? Awa guys. Hapit na guys.
at UV Express daw ang hindi pa pasada sa Til-til ang taron. Sunod adlaw na ang lawas ani guys. Karon tiil ug mao na sad karon. Mag-empleyado sila sa mga home. Hindi ko dapat sir. Yung hawakan ng buhok, yung karapatan namin, mabigat talaga. Kita maluto guys. Gamay na lagi kuwang guys. May lagi kuwang. Minus lang is lamas kay. Budget. Gamay na kay green. Na mapadalsik ang kanilang pamilya sa Malacanang kasunod ng People Power Revolution. Punta Ito nga ang kuwan umabot guys. sa 14 na taong Work batas and nila beans. sa ilalim ng administrasyon ng ama nilang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Sa pagdiriyo ng anibersaryo ng EDSA nitong Sabado, ang atensyon ang ipinadalang bulaklak ni Pangulong Diba Bongbong guys? Marcos So, sa People Power Monument sa Quezon City. lami nagtiil guys. Ang Pangulo na nakikisa siya Ilad ng babaan ni guys. humati sa sambayan ng Pilipino at kaisa siya sa pag-alala sa umpang ng bayan